Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, meron po kaming big revelations. Wow, ano kaya yan? Anong big revelation yan, Sax? Ano kaya yan, Sax? Alam mo ba, hindi? Hindi. Hindi po alam ni Sax mga ka-studio. Truth or dare ni. Actually mga ka-studio, after 8 years po, nag-positive po yung PT ko po. Wow! What does it mean? Bibi. Bibi? Dad, Mama is Ragnin. Ragnan. pregnant. Yung isang line po is, kuan po siya, hindi po siya clear ba? Oh, No? pero, positive! Yun! Nahihirapan din po talaga akong magbuntis dahil po sa aking kuan, adenomyoma ba. Ito po ay isang karamdaman na apektado po yung uterus ko, yung bahay bata ko po, kaya medyo hirap po talaga akong magbuntis. Char. Naiiyak po ako kasi... After ilang years of medication, nagbunga rin po. Isang napakalaking blessing po sa Visayas Studio family ito. Opo. Anak ko'y ang What? sibling. Oh, meron na po Oy. siyang siblings. Are you happy? Are you happy, Sax? Anong masabi mo? Anong masasabi mo? Wish granted? Yes. Your prayer is granted? Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Gusto niya po talagang magkaroon ng kapatid ba? Dati pa po, umiiyak po siya dahil humihingi po siya ng kapatid ba? Kaya ngayon po, ngayong taon, matutupad na po talaga. Nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon at syempre po sa doktor ko po, kay Dr. Emma. At ngayong araw din po, kaya po ako nakabihis at si Sax din po, isasama po namin dahil pupunta po kami sa clinic niya po. Pupunta po ako sa Obigaini para i-sure po kung Oh! meron po ba talagang baby sa loob ng tiyan ko. Oh, Ayan. yun. Malaman natin, oh. Ultrasound. Kaliwat ka sa... Kaliwat ka sa... Nangya po na bones ang bibi. Hindi po talaga mag-sink in sa akin na buntis na po talaga ako finally. Kaya ngayon po, malalaman na po natin kung totoo po bang buntis ako at Yes. kung meron na po talagang baby, ayan, malalaman po natin kung meron ng heartbeat. Yan, Yun, makikita very din po excited natin na po sa kayo, ma'am. ultrasound. Samahan niyo po kami mga ka-studio, bibihisan lang po namin si Sax para makapag-ready at pupunta na tayo sa clinic dito. Ginagawa mo? Oh, mauna. Mana. Go! Oops, Oh, Hinay na ba? hinay lang. yay! Yan, palabas na po kami ng subdivision. Yes! Si Brax po nagda-drive. Kahawad ng lupa. Oy, may bata na bang ba? Hawa ni tanaw. Careful lang. Ang Hawad sama man na si sila. Papa, good. Hawad mo si Papa, Ang mag sama sila. Yan, yung poging driver namin. A few moments later. Yan, mag-ultrasound na po ako mga ka-studio. So, thank you. Vi, Oh, sa'yo mong sulti. sige na kayo ko. Oh. Yan pala si Dr. Pua. Happy lagi si Doc sa vlog. Dali, dali. Tingnan. Tingnan. Diha ka matanaw. Ha? Mora ni siya si baby. Wow. Nanay sunod do? Oo. 0.6 6 weeks and 2 days. April 29 ang expected date ng mga anak ha. 0.2 ang yolk sac. Kadamay diyan. Oo, gamay pag yun na za. Uyok na. Heartbeat. Yes. Ibalo na gana, helmet na na. Okay ra siya, Doc? Wala rin problema, Doc? So far, wala na.
Ah. Thank you. Kaon lang kita sa sakto. Dili pa yun palapit ang is. 120.90. Okay. Timbang. Timbang ka na. Walang timbang na. Timbang ka? 57.1. 57.1. Yay! Positive. Meron ng baby sack. Happy ka sa. Trabaho ko nga nang masakit. Ano ba? Kay makik ang baby. Very small pa man. Salamat kayo, Dok. Salamat si Thank you. Salamat. So, nakauwi na po kami mga kastudyo. Nandito na po kami sa bahay. Ayan, ipapakita ko lang po ulit. Ayan, ito po yung baby's notebook. Nandito po si baby sa loob. Yung first picture niya po. Ayan po. Yan. Wow. It's very positive po. Meron na pong heartbeat si baby. Yan. Kasi mo nang So far, so good mga studio. Walang problema po. Kaya Yes. iniingatan po namin talaga. Yan, meron pong mga reseta si doktor na vitamins at saka gamot po pampakapit. Yan. Tsaka bed rest din po ako. Yun na nga po mga kastudyo, napakalaking blessing po ang dumating talaga sa amin ngayon. Yes. Lalong-lalo Grabe po. na po na parating po yung birthday ko. Ang ganda po ng regalo po. Yes. Maraming salamat po, Lord. Yes. Yan. Magiging kuya na si Sax! Yay! That's it for today's video mga kastudyo. Thank you so much for watching. Bye-bye! Bye! Bye-bye.